lead what's new. With healing hands and a fearless view. I stand for my people. I stand as one. The future begins where courage comes from. I am the Muchachila Union. Power and grace in one vision. Strong. Kanya-kanyang sigaw ang mga supporter mula sa iba't ibang munisipalidad sa probinsya ng La Union para sa pambato nila sa Muchati La Union. May pa-banner at iba pang props sa minamahal na Mucha. Ako po ang papa ni Marian, ma'am. Go Marian, mananalo ka! Dahil alam namin ngayong araw na to o ngayong gabi na to, may uuwi namin ang corona! Galingan lang niya po para makuha niya ang corona ng Miss La Union. Abante, Tubao! Spectacle ang performance sa production number at mas lalo pang naging mainit ang gabi nang isa-isa nang magpakilala ang bawat kandidata mula sa 19 na bayan at isang syudad sa lalawigan ng La Union. Takes the strength, unity, and unwavering. Naimbitahan din sa entablado ang alkalde ng kada LGU para ipakita ang suporta sa kada kandidata. La Union at Kaisa! Nagkanas ako nga makita dato'y selebrasyon iti 176 foundation ti probinsya tayo. Nang nangruna, amin abo nga dagitay activities 100% apo iti partisipasyon iti dagitoy local governments tayo tatangarami apo. Amin da, impil da amin apo, nga kabailanda tapno kasta. Haan da jay pinangabak, ludiket, jay pinangipari na, iti pinagkaisada, iti dato'y administrasyon tata, iti provincial government. Agyaman ak unay apo kada kay amin. Hindi magkamayaw ang audience sa swimwear competition. In red two-piece ang mga kandidata. Mas lalo namang nagningning ang kanilang ganda sa kanilang evening gown. With poise and confidence ang bawat mutya sa kanilang pasarela. Mula sa 20, pinili ang top 10 na sumabak sa question and answer portion. Hanggang natira na lamang ang 5 pinakanagningning na kandidata para sa 5 corona. And our top 5 finalists! Sa huli, itinanghal na Muchati La Union 2026 si Muchati Tubao na si Savannah Panganiban. Mutyati La Union 2026 is Mutyati Tubao! Congratulations, getting number 20, Savannah Di Panganiban! Mutyati La Union 2026 will receive Muchati La Union Turismo 2026 si Muchati Santo Tomas Rain Gale Lehal. Muchati La Union Agrikultura 2026 si Muchati City of San Fernando Samantha Kyle Pagar. Muchati La Union 2026 Kalikasan si Muchati Sudipan Nicole Antoinette Tilap. At Muchati Kalusugan si Muchati Agoo Siana Lausain Trinidad. In other words, Mutyati La Union, I love you. The top five. Langit kaya botanaw, isigaw sa Naimbitahan din ang ilang local artists na naghandog ng performances sa mga Ilyocanos. As long as the world still will be night and day. Joanne Ponsoy, Balitang Solidor.